Programang ngayong kapakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinaya, akas lang napasamak laing idikalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo, tibiyag kinaya, ada yung tupulos malipatan. Anapasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, iti ito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Hindi ka rin irugi nga ibasa, dati pakasalitaan, iti kalman laeng ni pagkayam tayo nga Jojo. Iti tagano ni Jojo, hindi naman timbaga. Sagudahin nga rin surat, idi kalman laeng. Idi kalman laeng, manong naming, tapay payapayan nakti may isang sexy ababay. Wow! Manong naming nagkiting, terwaten na, agpaparang ti pusig na, agpaparang ti puon ti barukong na, sakit nakapudpudaw, manong permit pintas na. Kinsarden ko ti tricycle, ti batog na, pabanang ka di may sexy. Doon lang. Uy, doon lang. Parang kantayo na. Naglogan. Siyempre, hindi pa naglogan na agad. Tinalyaw ko ang ada iso na tig o nagti-sidecar ko. Nakita ko manong pero dalangin mo ngayon natin saan ko makita. Diyos ko. Ading pa naman talaga. Doon lang. Doon saan? Bakit? Di mo ba ako alam? Di mo ako alam? Hindi ka kinakilala eh. Ako si Rose. Taga doon ako. Saan? Doon lang. Di mo kilala? Hindi ka kilala. Rose lang pangalan mo. Alam ko. Ngayon mo lang sinabi eh. Doon lang. Sa tabi-tabi. Doon lang. Basta. Sige na. Manong name kinitak no sa dinot ng ito doon dati bagana. Agpalaod. Kat Bonifacio Street ayan kumanong. Dakitil dayaan ti Ablan Avenue. Agpalaod. O sige. Kunak man na. Simplot iti panunod ko ti atap ko nga may isa nga GRO. Nalapsat ng laonay nga GRO na. Sa mesa, no, al daw ti GRO, kit madlaw mo nga awan make-up na. Dito, uri saan nga naka-make-up, nagpintas. Saan nga GRO dito eh? Nagpaiso manong saan nga GRO. Diyan na lang. Sa harap ng magandang bahay, manong name iti nagpinta iti green. Nabintas nga balay nga nagpaiso. Si Igam gaya man ti pagplete na. 20 pesos. Salamat, Ross. Oh, yung sikli ko. 20 pesos na eh. Uy, hindi na pandemya, no? Natapos na. Balik na tayo sa 12 pesos na plete. 15 na lang. O sige, 15 na lang. Bigyan ako ng 5. Naghimot-kamot din. Ano imot? Pag Tagalog kayo, tapi Ilocana ka madgaya. Bakit? Hindi ako purong Ilocana. Nga mamuktek sa Iloco. Kasta? Balay yun ito eh? Saan? Ano? Balay tayo dadik. Sugar dadik. Ana? May sugar dadik ka? Sige, alis ka na. Siguradong panakpak yan. Oh, mapal ka? Mabaling nga maala natin cellphone number mo? Bakit ta? Bakit kunin mo ang sample number ko? Baka gusto mo ako. Tarantado? Tricycle driver lang. Wala kang pera, no? Baka makipaspasada ka lang. Umuta, bukod ko tricycle dito. Sa bagay, guwapo ka. Sige, kunin mo na. Ito, 0905. Maanong name, inalakadagos sa cellphone ko kung naman sa ko in phone book.
Roast ting kabil ko. Sinipsiputak manong naming nga si Murek itinlukat na gay. Usus to nga ta. Nga mapan na doon dito, sugar daddy na. Naggasat ka di mo din dyan nga lakay. Lakay nga ta. Panakpakin na nagpudaw. Hoo! Nusyak nga ta manong naming agad. Ultimo nga nagbabaitan, nagitiramid sa akin na. Dildilak. Di nga men Arnel sa muso dito. Ano mo ko na? Di makadakis manong nemi, agpamyana na kagpadaya, agpaabagata, nagpalaod, daw matimang oray kung nga pasahero. Nagmalas mo din pa nagpasatak manong nemi, manipod naglugan na dyan karos. Manong nemi, sardin ko pahilahin. Tiya tricycle ko. Mga orayak, tinapindas ng oras, barbari nga guwa, nasakmat lang madamdaman. Naalak sa cellphone ko kunam. Sa ko intayal di number ni Ross. Nagri-ring. Di ko hanggat adamang cancel. Nah, madama siguro. Madamat panakpak. Nagsurte mo tanda dyan alakay. Nagpudaw. Pero may nagpintas ti barukong. Sla artista mano. Malagip ko lakat ng arti girlfriend ko mano. Mailiwag kang ko, ana. Isut insaro no katinawagan. Hello, Rowena? Hello, pagimawag ka. Kumusta? Toy, madamat trabaho. I miss you. Luko ka. Pag pinustaan ta, at na pasahero nga kurso na adam, so nga, mamiss na. May amom. Kasabot ugalim kat. No, kit tumangkin na ko, among kit malagip na ko. Sigaw mo talaga. Umay ka doon lang ang oras. Alas 6. Sige, umay ka doon lang alas 6. Ha? Yawit ka di balay. Anong yawit di balay? Itulunag di balay ah. Di balay yun to ang arden. Barang awan pala ni nanang ko. Maladlato nga gawit. Nako ha. Sige nga rad. Sa di tulad ang arad balay yun. Manong nemi kastuyak nga talaga no adda makurso na da ka babae. Saan nagsusurot manong nemi ti marikrik na. No mabalin manong nemi kat adda ko mga pangiyusukak. Buhisit nga biyak kung kuna. Dede ko na ninanang ko manong nemi nga gasawa kuman. Gabotan 33 ton manong nemi baruak pay. Diyan mo ngamin manong nemi takas laod interest ko nga gasawa. Kasla sa anak kami na seryoso. Kasla kin ni Rowena. Sa anak ba nga napudnok yung kuhanak. Tanong at makita ka sa bali nga babae nga makariknak ti ayat. Baka no isinak ni Rowena. Kada dyan ng babae nga pakariknak ti ayat. Hindi kasar ko. Ngayon mas anak mo kin ni Rowena. Nakakaasig mo't ko na. Ipay na amin. Akasapulak. No kalikagumak manong naming nga. Agpapasak kang kuhana. Itad na. Bagtasang nagsikog. Ang yung nagsikog mat kadya akit kapilitan nga susurok nga ayatan kinawatin. Tano asin nun man tagbaling nga inat anak ko, susurok mat nga ayatan. Agaman manong name damang pukpukaw kayang, Tricycle! Ay, Tricycle! Napaanak manong, babae ka ng lalaki. Sige, lukang kan. Aglukang kan. Pinagdagan ako ba? Hindi ka aglukan? Yaman, aglukan na. Agap-apadan sa. Oo na yun. Manasa ka talaga. Baka pasahero ak tagap-apa. Kasi nung naggabuda to, nagti-sidecar. May ramraman na ako. Naglugan mo ti lalaki manong naimi. Kitagpeso. Kabayatan ngagtartaray ti tricycle manong naimi apaman ng bagada papananda deta. Pero biga, pungot danog-danogin mo ti babae, ti baro kong ti lalaki. Babae, hindi ka may lang aminan ti kinapot, no? Babae. Kunak lang rin, nakababay ti tricycle ba? Driver. Ang mga among ti babae, dinakawit ti arabid mo, babae. Talagang! Pagunay kan. Di mo lang mo ilugaran ta. Arabidam to mga apakanya kano datan di balay. Nga taga unang ti tricycle.
Anyakit di mapaspasama kan Diyos ko. Di mo ba lang kami naminin? Imayak lang nga ro din timbagada nga ayam mo. Kaya nakita mga babae diyan ko? Baka naglamang. Asa mo kung mga dakad diyan nga balaya? Ha? Anong tarandam kung mga dakad diyan nga balaya? No saan nga dyan di babae? Dyan di babae. Taldakan mo lang na eh. Napadasan pa tayo sa mga disong alayat mo takitam. Oo, naidigito yun Diyos ko. Oo na yan, mapaspasama kong dito lubog. Diyos ko, kung kunak tinagam kumano. Hindi makadanon kami nakit ni. Kadanon tayo, sir, ma'am. Play tayo. Oy, play ka. Abi ka masya ko mag-play. Play ka katawang kordak. Kasi karoon taon na yung tugod ko ang kordak. Niya. Malasa kaya talaga dito nga daw. Awang pag-play tayo. Pasensya kan manong. Manong ha. Apay inunakim siya. Manong driver lata na. Nalipatak na nga natin kwarta. Day in-text dang naskita da nila kay kung anda ti may sangawaling anda kasin sinarak na. Kasi nga, agpleta ka kami na. Awang kwarta nga ron, nalipatak di walit ko dyan, di ba nagdadras ko? Lakit ako maramid tayo nga talaga ang kwarta hita. Kaya anda kami tanda pala yun, kaya natin mga ala, yoray ko, pang-aasa iba siya, takit na ako pa na pasadaak. Awan ti tao madano minta. Awan iti dulduloy niya o kwartad-tad. Ito maminsanin, talagang awan. Po, malas. Hindi natin isang sangway mo kanya cross. Nakakita aklat ni Barukong. Kada legs. Ay, susapo. Nagmalas sa nabiyag. Marami manong namin tsak pagit amon no sa dinong pangiturugang ti tricycle pangalak ti pasahero kakaiso ng adadwa pasahero Diyos ko awang ba't pinagplete da naging ka nga da nangayap kanyak manong tricycle may isang bakit no malas salata dito tag sa politiko senior citizen deduction 20% discount. Paano nyo ka dinana? Ijaman tiyandaan na nakaw. Sige, glukin ka nga ro din, taintahan di tiyandaan. Hindi may turot ko tiyandaan. Na, sirig-sirigan na dyan pagpleta na. 5 pesos data, nana. Ay, 5 pesos data, kunak lang no 10 pesos, 5, nana, 5. Oh, deta. Sa dito nga ron ba no? 5 minutes lang. Oh, deta. Na, thank you barok 10 pesos na. Kituwa na kit senior citizen ako. Habang katawa ka barok. Awan na. Katawa talaga na dumteng timalas. Yung tunokol, maplatana ka din na oras dahil pas. Kaya po ay Diyos ko, yakit may experience ko na pang kumawalangan ipila tilogan ko. Jojo! Anak, kumusta? Nakadukat? Nakado. Nagmalas ako ng 2 oras. Sang-sanga pulot na masadak. Anak? 2 oras? Kalpasan nga na itulod ko. Di may isa nga nakalaplapsat ng babae siya. Permi, si kala ko tinakakita. Siyempre, nagkiting jarwatin na. Nagpaparang di pusig na pare. Sleeveless. Diyan lang mungay, di kuwana, di liningdan na. Nagpudaw. Intulod ko ti may isa nga greenhouse ko na. Mapanda ka no kasi narak tayo sugar daddy na. Manibod mo etayin. Awan doon pa sa daak. Naginanaak ko na. Nagigagada ng pukaw kanya. Agasawang agap-apa. Awang kortada. Awang korta di babae ka. Nagtartaray ka napan nagdagta di lalaki. Anta ka no kabit na. Pati man di lalaki. Nalipatan na di. Wallet na. Panagdardaras na. Di jay. Saan da bakit nga na pasahero 10 pesos lat in na senior citizen ka no. Di sang pulot na pa sa damak 2 oras.
Ang bali nagsorte kamot nga nakakita ti barukong pusong kada. Hungarot si ka talagang malas sa buhabiyag. Ngam nagbuha na sagmat lahayang panon na imiyapi ko nam. Ada di sukik ng mga arkila kaniya. Amaakit ang muklatan naman itad na ko nam. Pinaspasak tam di kasta kitalisto ak makadanon. Kan makasubli. Nagsaruno manon na imi nga talo nga arkila. Wow, sagsagawiso ak matlang talo nga arkila manong. Almost 1, 2 at damay lasang haribon nangaron naggasolina akton manut boundary kadaman basit babati okay kitag ti oras manong nemi 5 to 6 pinagandar kon enak daw asin manong nemi ni Marisa ni Rowena kon ako Aguro oray ni Rowena manong nemi ta asidik ti pagtrabahuan na ka sales lady ket nagluga na paman nga nagsardingan ti tricycle. Dan handa nga mangrabi da kortam ket nagpasada ako adalat ta jeto la balay masulita. Mga no pilitin ak tumanin ko minom. Agkapanaas ti tiyang ko numinom. Sige, gahit taro din. Nera na hamat manong naming nga awan ni nanang na. Tanagtugtog, awan sumungbat, tinawar na tibukod na nga tulbek, ilunoktan na. Sumrak ka. Mabitla nga. Tinagsukat. Mabitlain ko na. Disulutan ka na kwarto. Loko. Nagpilagdigos mo ta. Ngang kang nagdigdigos. Loko ka ta mga kanan to anin. Namiimas sa mga buguan. Itoy. Siguro ka talagang ada nakita mga pasahero mala. So nga gumargarot man hindi ta kubram. Talagang gumargarot. Kapag sarak mi manong nemi ti salad na samat lakit ng namin pinsanin ang imayag ti balay dagat idi salad na nga mismo. Idi arakupak barong nemi ni Rowena sa ko'y namalad ti lips na kun. Aray na. Kurka. Siyak dadat imagination mo no sa wali. Sika. Sinong kumapay nga ron mo? Kakarain ka kaili-ili o. Nagimas di kiti lips mo. Naaros ko nga dahagos tirik na naman ang naimi kitiso na mismo. Iti nang ikat, iti arawatan na kat nakalalisto nga nang ikat, tilak, tibrana. Tinaros ko nga manong naimi nga kinagat ko na. Jojo, di mo unay. Abay na sakit. Nakaarobot namin ti panang kagat. Ngam nagmayat. Nagimas ti sakit na. Jojo, kasawa ta. Kang kanayon ko mang mangigdeta nga dialogue ni Rowena manunay. Nukas tangag papas kami tiragsak kang kanayon ng ibalbalay. Tagasawatan. Tapno sana kung nagtumtumal. Tapno aganak ako. Jojo. Manong name patsyam nga ta. Nga ti imagination ko ket deti nakita nga barukong ni Rose. Gabot na pinpintas ken napudpudaw ko na. Isut adda ti imagination ko. Kasla ni Rose manong nemi. Iti nga kagkagatek nga kirab-kiraban dikiti man sanas na. No nagpindas nga mga nagpudaw mo ano. Jojo.
Inalistuak maten nga nagkaktitisad ko ti pantalong ko ti brief ko manong nemis ako binagkatisuna. Ngayon pa inta iti kama manong nemi nikat ko maten manong nemi ti pa blouse na sa ko impababa ti pan. Idi addahan manong nemi ti ulok iti nagbaitan di kiti legs na isublik ko manong nemi kabutad na mahangot ko nga. Ingawid na ti ulok ko namsan na impababa. Oh, kunak man lang nakasagana ka mangkaan. Kurisan ko pa binuguan. Kunang adraman na, di ba? Di, ano, sam? Lamayat. Batik ko manjak ko manong naming edit ay majinik ni Rose. Iti nakita keng kuha nga nakapudpo daw ti legs na nakurang na lang na makitak manong name iti pantina. Daitan mo na sinarapsap. Jo. Manong name sa balit raman na nga talaga. Yung anya nga rod. Kaya suminti kinayat ko manong bayamon saan ko ba't nga ipatay? Bayam ko nak. Taparaman to isuna. Uri lang namin duwa manong nemi nga timayok ni Rowena iti kaadak iti baba. No muna ta. No adaywak ti bakit guyodan na halapay ko na talaga magustuhan na ti pandangan ko minsan nang may gawit ti ulok impangatok sa akin na malan di lips na manong nemi imparaman kumita ginaramanak ti baba. Ano jay? Araman ng mit agawat ti mo kami binugwan. Loko ka. Wala ka bale. Nagtugtigis naman. Hamubugwan. Kastilap ta. Kinanak manong name niya pag-isumat na simrekan ti kubrak iti kuweba pati iti obrak kanan nga nagalumiim na nabuggan mo na saan manong simreklatan ko na mayat ko na manong name kapag mudjuk pumalat. When manong name imagination ko kit ni Rose ti tagtagi ko at least nakaaros ti riknak manong name ni peksak iti naapon ko karuso. Tasal lang naming pinsan manon naming kabutaw mo't paninanang na pinaminduami ko na. Sudaran, bisida ko. Di mangang kamit. Ang moment, nga dya kamot mangan. Aman, masusurom to. Kasla papsik yan. Sikap. Gurka, kaya nakagluto. Baka gungot ni nanang ko, masubang po, nga dyak nakaluto. O sige. Agin na nakapay lang ka. Bahala ka. Kas kam na agasawan kini Rowena manon nemi. Tapati ni nanang na mathamot nga gririri no kastang masukalad na kami nga daak. Nga kam nga duwa iti uneg ti kwarto ni Rowena. Ngam kid di manong nemi kang kanayon ng ipaspasagid. Di ka pala kami agasawa kung kunana. Pa'y nakasagahan ako nakpatinakam ko Kasama na kamot sigurado nga ni Rowena ti parahan. Inagandak ti siled manong nemi nalak ti cellphone ko indahil ko ti numero ni Rose. Simong Batmanong. Hello, sino to? Awi yung tricycle driver. Kau? Pangalan mo? Jojo. Ka pala Jojo. Guwapo. Guwapo Well, medyo. Kumusta di panakpak yun? Anong panakpak? Yung sugar daddy mo. Ha? Wala yun? Namin ano, met? Ano nga namin ano? Namin ano na akin na naiso. Sakbid lagganas to kanin na. Tapay. Sama to mga ano? Hindi bale, may pera naman. Ang damanan ng shopping ko, Agsidak man nita tinaimas. Agmay saka? Hindi. Meron kang kasama. Yung papang ko, medyo baldado na. So nga siya tiyang
namang isaksakan ti panagbiagbing agama. Abi di gagasawa. Nagasawa ako nang may lakok pa iti bagik. Abay, for sale ka? Hindi. Pick up, cool girl, pick up girl. Sayang ti pintas mo. Manumatan nga lalaki. Diyan mo? Ada ka din nakarelasyon ng mga kanya ti edad na? Bakit? Ilang taon ka na? 30. Parang wala ka pang 30. Parang 25 lang. Okay ka naman ha. Macho ka naman. Driver, sweet lover. Padasan naman. No? May pera ka ba? Magkano ba? 5,000. 5,000 ilang beses. Kung ilan ang makaya mo. Wala akong 5,000. Sayang natin 5,000. Hadamat libre dito eh. Sino? Girlfriend mo? Yung asawa mo? Haan? Girlfriend ko. Dagayang girlfriend mo, napi nga kahit nakpay. Kahit ka nga nga naman kursunada ka eh. Kinapod no na adak dito balay ti girlfriend ko. Lip-lip pas mi lang. Among ka di nga sikat, tinararapaap ko. Oh? Loko ka? Sa bali rum-ruman sa em? Sa bali ba't ti pampanunuto mo imaginin? Kahit nangasawan, naramanan kan. Loko. Pero kurso natin kita. Kayat mo? Anong kayat mo? Mag-sex tayo libre. Oh! Nagsulte ka matino libre. Sige, kahit 1,000 lang. Nako, 5,000, nagbaling nga 1,000. Baka agbaling nga 500. 500 ka naman. O sige, kailan? Ngayon? O, pagkatawa ka. Pwede ka naman nog. Amit nakainana ako na. Pangdanunak ka. Sa gagangaw, saan? Kursunada ka nga talaga. Sige, ibagak kang kat-address ko. Hintayin kita. Peso? Uminom ka ba? Ano ba yung brand mo? Kahit ano. Ikaw. Kuminsan beer, kuminsan brandy. Yung brandy na lang. Sige. Hintay kita. Mag-inuman tayo. Manong Nemi, agaling asa wen tulot-lutuin ni Rowena. Hindi makita na nakarubuhat ako na isuot kong terawata. Di ka tangan dito eh. Nanganak kitahin. Ano? Nanganak kitahin. Gawid kan? Gawid kan mo no, doon sa bali pa panam. Gawid ako na. Dumagasaklat at babalik mi nga si Dain kininanang. Tapos saan nga glutluto. Sigurado ka. Uy, sige, babay na si Tart. Sige, gananat ka. May salang nagagangay nga balay manong naming ang simentado. Adamat katigate na manong naming ang asidaglaeng iti benchot pumangal, mamitlo, saridaw. Nakalukat ti gate manong naming simre kaklatan sak nagtugtog. Sino yan? Ni Jojo. Pasok. No itay katagparparang ti pusag na. Itakit. Nakabra lang manong. Nakasyot, nakakit-kiting. Nakabudpo daw. Paunay nga babae na ito yun. Hi, Ross. Hi, Jojo. Kana? Po ka na?
taugak ti dua baso. Cheers tayo. Let's celebrate. Okay? Cheers. Kasla saan ka sanay? Nga uminom ti brandy? Aman, uno ka-ice ka. Saan ko lalaw kan ti ice ng brandy. Tapno, maramanak. Diyos gusto nga raman na. Naimas. Kas kaimas mo. Kaya rin kam ti brandy. Naimas kang inumin. Romantic ka. Sika lang ti pakangkang nagkakaragita. Taapahinig ni sugar daddy. Sanda ka nga daniwan. No, diretso ko na. Diretso? Oo. At magustuhan doon unin dito. Ramas-ramasin na rin ito. Sa danot-not. Mapili-pili tak lang. Saan nga gapot, kwarta. Lagang jak kumakayan. Wala takanan na ka man. Sika naling kamangan. Ginabudno na kahit na. Nangan kay tay. Kay tay. Loko ka. Sakti imagine mo, kamayatan nga tagtagay ko ti girlfriend mo. Nagpipiso din ba gan? Gab-gabom sa Jack? Ada pa nga ita pagipan mo. Kitsi ka nga eh. Inom pa tayo. Niningin yung papang mo. Data kwarto. Idda. Baldado eh. Paggastusan. Maintenance na. Nutad dumakas lakayit ko pekit ng matayin. Ha? Sige man pala anak nga kayat mo matayin damana. Ito yung tapnos anong agrigat. Katangin kasla tumid lang kasla natayang na si Bibiag. Kaya numatay nga rin natang mo. Ano taramida mo? Lagtal na ako tumaten. Nada mga asawa ka niya, dag-asawa ako. Kahit mga asawa na. May katawa ka. Inom ba tayo? Sika mo matitumaog. Siyak lang mo. Uy. Imadalam Kanina single. Ngayon double. Double ko na mga double. Darik na konti inom kumanong. Bumaran di bagi ka talaga. Mabalin tagdikos. Dapat lang. Agdikos ka. Diba? Lip-lip pasyo ka na ti girlfriend mo. Maya ka naman. Sige. Yan ang tuwalya nandyan. Yan ang sabon. Magsyambo ka nandyan. Sige. Okay. Mauna ka na. Ti amok manong nemi ket inlak ko tiri daw. Tamalmalpasa kun manong nemi di malukatan tiri daw ti banyo. Uy, bakit ka pumasok? Paano mo na? Kasano ka naluktam? May susi ako. Sabi nila kuray nga rumuan. Mali ko rin ako. Kahit mo, buyain na kang Diyos. Tapos ka na? Tapos na. Okay. Buyain na. Inikat na manong name iti brana. Na pintas diskog ti barukong na. Dumurdurusas manong aw makita nga ng isit. Lumambalabasit manong. Pwede ba? Teka muna. Agdigusak pa lang met Gabot adamot sa balingan ng sagit itay. Ganun ba? Madimot no padalanam. Baka kayat mo sabunan na. Kinunahan naman nung name din ni bimukbuk. Pinala ko di sabon Jabaro kong naadawos nung ninimit sinabunak. Uy. Ibang-iba ka, no? Bakit? Ang init yung kamay mo. Ganyan. Sige. Ituloy mo timang sabon ganyan.
Ito so amin na pasit tibaki. Tibukot ko. Siya ba tibukot na manong kabayatan nga sa bunak tibukot na nakakapit ti may sa nga imak kadagiti adday ti barukong nakit pisil-pisil na po. Tilo agasog. Sinsublat ko man sinabon manong nemi ti patong na graman kimot na sa ako ingkaot manong nemi di ba kwa na. Oh, sa ako medyo manong nemi inserect di sabon gabot ka barbaro di. Uy! Bakit mo ipan... nalawa. Di naman. Si Mango manon nemi pabubak. Sinabunan di kiti legs na sa ako binukbukan kalpasan nga sa dawarak ti rupa na manong nemi. Saan kong inuray pa nga nagtutbrasak pa ko na inamalakon di kiti legs na. Oh. Ibang-iba. Ikaw rin, ibang-iba ka. Manong nemi, sa aking pababa, nagibibig ko, ititangad na, nakalindlins, nakapudpudaw, manong nemi. Sa ko kinagatin, manong nemi, mansanas na, sa ko, Jojo, Rose, tinapapaot manong nemi, hindi pa nagsinublat, apa nang kagat ko kanagiti mansanas na. Kagadan manong nemi, ti pa nang ibabak, iti dakulap ko, kadne. Tansyaak lang, no kasano, kasla nalawang aminitay. Yung sambit manong, gapo nga tatanagalis ti sabon. Ngayon yung yusok ko. Wayat manong, wow. Manong nemi, uri adungatan nga lalaki. Yung okay na okay pa lang ha. Yung pababak, manong nemi, tiropa, kahit nagparinto mga sa ako, binaklay, ti may sangat na. Saka na, ditan. Apaw. Kinan ko manong nemi, ha? Oh, Jo. Aha. Nakasano manong nemi tilaeng kedpig sa ti panagasog ni Marisa nakakaro manong nakatagtagari. Yaw awak lang manong nemi nada karubang ka makangagit baka agubor wanag siri. Iyad adak met amanong itinapaot panang sipsip ko panang isilsil ko panang inusok ko ti dila sa ko kinikinitin manong nemi ti mans awano ti pasas uno perla si tuktok ti kuweba. Hindi madlaw ko manong nemi nga italnag na ti ulok manong. Deta, pinaspasak ko na nga na sinipsipan. Jojo. Jojo. Amoklatan manong nemi. Natimayo ko ni Suna. Kanadlaw ko anong nemi nga adda nga bimurnok ti kuweba. Pinaspasak pa manong nemi na kayat ko nga maminado isuna. May pangato na manong nemi ti olok di magasak manong nemi ti barukong ang pagisumat nga nagbitin manong nemi ti tumakderak nagbitin iti abba tinged ko. Sa ako yung pangato ti patong na baka buta basbasit ngem siyak kabuta cute isuna manon nemi sa luket kun ko na mo. Jojo. Bakit? Matagal nang walang pumasok dyan. Ha? Oo. Puro nga minsan nga tumangkin. Dito yung mga arikilakan niya. Ano? So nga, nabayagan nga sa anak nga. Jojo. I miss this. Jojo. Italangad naman yung sobre kakastoy. I love you, Jojo. I love you. Anong nemi madlaw ko latangan na pamanin ni Suli. Uwan manong.
Ngam kabuta sa hanag pa yung nalpas. Inulit ko lang isuna anong naming yung pangatong yung pababa, babaeng panangyatong di patong na ko na. Hindi mayat manintirik na mayat manintip mayat matindi bagay. Oh, Rose, Jojo, Rose, Jojo, Rose, oh, oh, oh. Iti banyo manunemi ken iti pay uneg ti silid na. Juan, tiket laing kumanong na namin anukam itay kini Rowena awang pinapalabas nga may sa nga oras manen. Nakaurnungak manen manen. Gabo nga ta, tada brandy. Tayo di adakam ti silid na manunemi sa rekmi ti brandy na manin irapin mi ti binom. Pinadas ko pa nga binukbukan ti brandy, ti barukong na sa kusinipsapan ko na. Sarap. Anong masarap? Yung brandy nasa barukong mo. Jojo, I love you. Among ka di nga umpe ng ibagak tayo dun sana siya. Hana? Na-inlove ka niyak, di ba isa nga CG, cool girl, o PG, pick up girl. Bakit? Bawal mang ma-inlove. Apay no, kasto yung tibiyag ko, anak ko nga ma-inlove. Itak lang ma-inlove. Hanya? Sige na, tuloy mo na. Binukbukak pa iti ayon ti baba manong nemi. Sa kumat ka manin. Sinapsapan. Uwain, naghimas ko na. Tas lakla, inom mo lang ti brandy. Kabayata nga sapsap-sapak. Jojo. Manong nemi nagsardang kamlayang hindi talaga mariknak ti bisin ko. Bisin ako. Di mangan ka manin. Wala bang makain dyan? Meron. Sige na. Punta sa dinner. Sa kusina. Di pa pang muna kanin. Pinakang ko itayin. I love you. Ang gagangaw. No. Ito lang naman inlabaw. Ito lang nga nakaramanak ti kastoy. Ano yan? Imposible aman. Kaduan na nga mang pick up kanyak. Tigiti saan nga tumangkin. Agtumtumarda ka numat. Agpeso. Makita ko nga, okay. Ngayon na isarag na, lumok na. Kadi. Kaya na nga sawan, hang umubra jay tumaran na. Manutaw-tawad na yan. Samon salsal, sunod na mga tawad na. Hindi ka nga ko sinantain tamahanin. Mabisinak mo ito. Ini mas may tinangan manong nami kaputa. Bolalo. Pinapudod na. Dinagas na kano. Karagad na kano ngamin manong nami iti umino mga nagsida ti bolalo no hasta nga aga po iti customer na sakit binanong ko. Di saanin ngo manan dyan may isang order nga bulalo. Ngamin yan, anay minaman ng name niya at dumilatan, tinangantin na po. Ito lang may lang timino manong name, kabayatan nagsasalita kami. Sima, nagpasaklot ka niya. Jojo, huwag ka nang umuwi. Ha? Saan ka nga gawin? Marami pa lang tayong time. Madamdaman tumanin. Agawidak. Ano? Agawidak ka buta. Agmamesa ninanan ko di balay. Sunas ka ng agawidak. Pinapagid din. Mamisampay nga ron. Dito latan salas. Ano? Ako matong umay. Dito latan. Kastilatan eh. No? Manong name it i-bakter. Inikat na ti short na. Kalpasan na kita. Itinugawan na ka. Uy, naglaka nga sumrek. Gabot kamayatan nga saksaklutan na burburnok manin.
So alis to lang sumrek. Nagmayat. Nabayagin nga siya nakarawan na kastoy. Puro lalaki ngamin negative. Pick up ka niya. Wano magkul ka niya. I love you. Huh? Awang kwarta. Ore awang kwarta. Basta dakukom. Nga natang. Oh, Jojo. Sakbay nga gawid ka, Jojo. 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 Anong name yung tulog na iti anti-tricycle ko? Pasensya ka na. Abi, pasensya ka. Awan maited ko. Abi ko magmangtad ka. Awan napasadak eh. Among ka di nga itay naitulod kang awan mapasadakon. Doon nag-play. Hanggang nag-play ito yung pasahero. Kwarta pa lang problema mo. Ang biglang. Eta. Kulang ba? Anay kang talo. 3,000? Sakpayan ti binayadam. Gaputan na lang ka. Sige karo din, ha? Sa uulitin. Di magasak manong nimi ti magustuhan ni nanang nga ipaspasarabok kang kuhanan ko. Iso nga di subreka kit agong unget nang dito yun eh. Aneta? Special empanada. Nagbay ka ng ten. Alala mo, di ba karoon? Apo yan ako. Di mo lang mo nakasunod pa nagdandanan ko. Napi ako mamaya itong sumungbat ka. Nakasilent siguro at cellphone mo. Laki taham kita kaduda miss call ko, kada text ko. Ano pa naman ya? Dito lang. Naarkila ako. Gusto nga, damat, 3,000 nga pinagbayad na kanya. Nangarkila kanya. 3,000? Apa inadayo? Sidig lang. Naglikaw-likawak lang. Unag tiban nyo, kan unag tisilid lang, kada salas. Dahil naitulod kon. Itinamin na do. Anong unag tiban nyo, kasilid, kada salas nga magbagap. Ha? Ninanang mo, dita pala makaot mo. Ala, kanan yung tayo panada, tayo nakmaturog yan. Ang gamanganan, nanganak ko, namin atupay din na. Yung sana ka makaturog, manong. Tinawagak ni Ruway na. Hello. Turog ko. Ay. Kumusta ka? Stoy. Hagkapeng sikog. Takayat mo nga sikog ha? Kahit mo nga kasawa ta? Hagkang paspasikog ka. Ano ba yung problema? Numasikog ka? Didak ikasar? Aman ang sungad ka kunak nga hanggang siksikog. Tawan rat na mga may kasar kanya. Pasensya kan. Mukmad ka kasang ka seryoso kanya. Kabuka dito sa nga sikat imuna. Tayo dito nagkakuhanak saan akong nga virgin. Diba? Numalagip mo, agsapsapol ka ti virgin. Kahit mo asawa, nakasapol kan. Hompay. Makikita mo ka talaga agsapsapol ka. Makasapol ako nga ta virgin. Kanya mo. Nukas pagkalikan tayo sina ka. Ano taraminan? Ampe ko mangisina na. Tapos nawaya ka nga, mga klon ka na kita mga garam keng ka, nga nakasagana nga mangkasar keng ka. Abay nga ngamin awan, panunot mo tagkasar. Mas lasanak pa lang kami nakasagana eh. Ano ang sa mo kayat kanya? Nagbalin ko mga asawa. Awam mo't kadi. Kasi ka, kahit nakadiwat lang ang baling asawa, kamo na. Di na ito nga taisina.
No gasawatan ton, kad makasarak ka iti kayat mo kaden na. Ito, ang babaling ko, no gasawatan, no gas pagarigan ta, agdakras kang kabaknang. Kat si awas-hawa kan. Kad iso timang palungaw kang ka. Di sino na, depende Depende nga niya. Depende no adda. Okay na. Pati siya ka, kabigahang napudno. Ti ururaya ko makeng karupay na kit. Siksikan tulaing kunam. Ngayon, tsak man mauray. Ngayon po saan ka seryoso ita? Alangan mo na seryoso ka. Ibaga ko mga rod na siksikan tulaing, ito tatanak mat ikasar. Di adada masaktana. Ay, itan ka. Jojo, ngam saan ko nga ipapayamin. Nawampay na kasaganak na tanga anytime mo kasapulan na. Kay paikot amin ko ka. Ngam saan ka mang namnama? Tadyak kayat di mang namnama. Mang namnama kalpasan na. Sadmet lang mo pasamak. So nga saan taon na santo siguro una nga nasakit. No isina na. Tada kasapul kanti sa bali. Tanam na maik matinang pasamak dahita. Jakla mo na itong kanawa pasamak. No itan, wano itong bigat. Manong na may hinalpasad, di ba nagsarita mi kiniya Rowena? Insoblat ko, manong na may tinawagan ni Rose ng busy yung cellphone na. Ito ka sasarita na. Customer na nga ta. Naglokon. Dahil kumanin manong nemi kaskas di nga busy. May isa nga oras nga ta manong nemi tajakbat makaturog na panak nagkape ko na. Tinawagak manin manong hindi adak tramisan nga kapkape kat nagringan. Si Mungbat. Hello, Jojo. Sino nakisarita? Nakapay nagbayag. Makulit namin. Sino dyan? Jak pag-urupan nga. Si Mang Pedgayaman. Sino? Dati nga boyfriend ko. Napukaw ti komunikasyon mi. Kalpasan ti makatuwan nga dahil Saudi. Engineer iso na. Yaka mo. Luapi nga. Ita lang ang tumawag. Kalpasan ti almost 4 years. Isutin mo na kanya. Kadi. Yung kanina hindi nga pawitan na. Tapno saan ako nga trabaho. Para di kasapulan may kini tatang ko. May sakang tawad lang nagpapawitan din nawanin. So kakapilitan nga nagsapulag trabaho. Naging gana dyan. At nang isingasing kanya nga, usarek laing hindi kinapindas ko tapno alalis to makigam di kwarta. Nadya mo titang rugyan nan. Ngayon puro lalakay mo. Hambat Nadamadaga tayo hampay nga lakay. Ngayon sinong arti kalalayngan? Sika. Aman, no kidding. Already boyfriend mo? Dati boyfriend mo? So kasi kapila nakabatasak tinisang sangayan. So nga konakken ko na. Ngawanin tirantak pa nga. Agsublikan ko na. Tahit ang sinublihanan kami. Imbagak pa nga nagbalin ako nga kulgel. Ore pa ko na. Bakit namin? May bagag pwede, may pawang ka na. Nagamamultay malam, tricycle driver ka, kalpasan na. Nagpapasta.
ang namamati. Imbagak ti amin namin, tapno, isardeng na ko nakulitin. Nga bumayin to ka nagpasya dito eh. Tun ka, no? Tsaka mo. Di awang arot ng namak. Takayat na kuma. Tsaka mo. Tsaka ba't mawatan direct na eh. Diba nang ibagbagam ngamin nga I love you ka kanya. Sa kunong may talang mapadasab di kasi nga ragsak. Kasla, nainlapak matin ka. Baka babawi ka lang. Ano ko magpagbabuyak? Siyempre, nagasawa ta. Samod may paayit, ti kasapulan ni tatang ko. Di ba kano, kabayatan nga asawa ta, kat adamang tawag kanya, mapanak. Kanya, nagasawa ta, nagdesarding mo. No, may paay mo lakit amin nakasapula. Wala tangarod na. Kada dyan nga dati ng boyfriend mo. Engineer ko na? Engineer. Baka siya makapaay. Tsak mo. So nga, tsak pa sigurado. No talaga nga, tjakon kaya't ti makisinublanan keng kuwana o ano anak. Tako nang nga din. No sino tinaikari. Mayat ka manunusahan. Isot na ikari. Di ka saan kakarot nga naikari para kanya. Siguro kat saan. Kung ako man ang love na. Love ka. Ngamit tinawagan na text ko. Slang iniinot nga nagsubli dati nga marik na kayat kang kuhana. Nagtangarod ah. Tapay. Di mo kayat? Sinublianan kami? Kaya rin kayat mo. Di mo nakigawid. Di aluko yung tirignak. Hanggang huwag na. Di yung tumadla maipahit, di amin nakasapulak eh. Amo makit, saan na ka mapmapnek? Baka para pati si ka, maumakan to. Diyak tumapmapnek, baka sapalak pa sa bali. So, saan ka lang yan nga, may inilab ka niya. Baya mo nagsubliak ti ex ko. Kada tagda mga girlfriend mo ita, susuruin mo nga ayaten. Advice ko keng gareta, Jujo. Manong nemi adadamanin na sana ka makaturog katsto yung mapaspasamak. Ita lang mapasamak kanyak tikas to yung manong. Pinaggandan ko ngamin, pinagsabay ko ngamin tidwa nga babae. Dati, ngano adda asinot madama, isulaeng, into no mauman, kit makisinan, sumapulak tuman sa balin. Kita lang mapasamak manon nemi nga adda madama, nga adda simukot. Daruway na kiniros. Sino katakwada? Sino? Kabigatan na manon nemi no mapeglaladutak, nasapa ka nagriing, tanaskan nga. Mapangko alain di kita mga arik kilakanyak ng estudyante man. Yung sakbedeta, tinawagak ni Rowena. Unattended. May ape nga ta. Inulit-ulit ko. Ure no, agtartarayin, tricycle, manong nemi, unattended lata. Naitulod ko, tatalo, manong nemi, mga arik kilakanyak ng estudyante. Iti tawagak manin ni Rowena. Madilat ta. Na para ka mismo manong nemi pagtrabahuan. Adda. Hello, Rowena. Kumatang ka? Sabi nga saan ka makotak? Anak kong kontakin. Di cellphone mo. Dapat ay tinokul ko. Sa balance SIM card ko. Anya? Abay. Diya kong kaya't pa yung agsarita ta. So, mabaling ka di. Pumano ka. Tapi nga di mo kayat. Di ba yung sinakon? Insina ka ka di. Okay. No dinak insina. Siya kung tinang sina ka. Awantan. No saan ka kumatang?
rumor kan. Roy na, pekas tamatin. Jak kayat tadadang masaktan, Chucho. Gusto nga itirabi ka din kadeng ko. Saan ka na kayat nga makita pa eh? Nga tumawag ka dyan kung kayat. So mabalik ka din, rumor kan. Rumor kan. Baliwan na ito nagsarita. Awan tinas kan pa pagsaritaan ta. Manong name agpaspasada kiday tangal daw ng raslasaan ko may concentrate. Sila kala, tsaka mo, nuapay. Italang ag problema ak manong. Talaga nga saan ko nung matawagan pa ni Rowena. Kaya mapanak iti pagtrabahuan na tapno nakdakasen, dawasen, tapno saktun ti pagluganan na. Nagawid ka nun. Awang ka no pa alas 6 itay. 5:30 ti pagawid. Napanak ti balay da manong nemi. Ninanang na. Tinang pastrek kanya. Ni Rowena nana. Kitimat pa simang pa eh. Hana? Alas 5:30 ka no tayo rumuan. Nag-aumot pa eh. Hanapat pa yung mampanaw. Eh, di mo ka di matawagan. Diyak nga rin matawagan ni Nana, nagsukat at SIM card. Sumulagayam diyak matawagan dyan ako. Di namat pa yung bagad yung baro nga SIM card na. Tabi nagsukat manin. Ada ka din problema yo? Ada sa inyo nga nakinawatan? Nagpapauyo siguro. Tas ang kamat kami nga seryoso kong kuha na baro. Kaya po eh. Nakasanggasan mo na ito anak ko. Sikat may katlo lalaki ti biyang nangkat. E di muna, nakiasawa mo sa bali, may kadwa. Kasi diyamat manan. Sikat, amo ka, seryoso ka. Ang hansapit. Sana ko nga may dito na no, sana seryoso. May mapengarot nga sila kikilikan na kati anak ko. Isot at problema na eh. Baka saanin nga. Baka siya kung, baka isunan ti saan nga mayit kanya. Ngawa maraming tengarot na barok. No talaga nga saan na ka nakayat anak ko. Inakarot na alawin. Ibagag tulak ito ng kan no, sumangpat nga imay ka. Nabanak iti balay, daros manong nemi, tapno makita, na may isang napinta sa kotse, nga nakaparada, iti sangot ti balay da. Iti mismo manong nemi, nga batog tirida, o norwangan, gate. Dahil ko tiring, dahil ko manong nemi di, number ni Rose. Simong bat. Hello, naibagam. Alam ito na ti ex-boyfriend ko. Ano ya? So takim kotse? Dito yung sangot ti balayo? Apa yung dakanta? Dak dito eh. Kotse ken tricycle nagsaruno. Ha? Pinastalugan na niya. Bimak ng gayam ti lokon. Nagkatukado nga kon kontrata ng jay Saudi. Kabuta, isto mang kontrata. Ito ka naganan siya na. Nagkato, pasarabo na kanya ha? Nagkato nga alahas. Kayat mo sawan. Isod ti kayat mo. Kapilitan. Nagsublin ti dati nga marik na kengkuha na ngayat. Kayat mamati akmat nga talaga ipatpatig na uri kas siya pati napaspasamak. Padak dito yung mabaling ka ti sumrek. Uy, saan kang umay? Apa yung umay ka kuma? Boy pa rin akmat Ano? Haanan na? Makinabod mo na kit makadisturbo ka. Mailiw na ito boyfriend ko. Kit kayat na tikwa. Amumlata na. Apeng iso. Apeng sanga siya. Pasensya kan. Cancel akong tawag mo. O sige, bye. Hello, Rose? Rose? Pwede dial ko sa anong agring. Ano tended naman? Oh my God. Hindi ito nga paspasamak ka niya. Naggadan mo na po ako dito hababay di biyak ko.
Kakaiso nang pinaggandan ko dito ha. Napukaw daw nga naggandan. Ni. Manong nemi adda arak nga nyawit ko dito balay kan pulutan. Dili ti agriri ni nanang tamakakita ti arak kan pulutan. Nagbartek ka. Ada ka problema maya, ano problema nga barok? Nagagrid dito ti empanada nga para kada kayo. Empanada. Bueno, di agtagta ka rin. Susapoy ha. Baglagi din barok talaga paborito ko dito empanada. Ore saan ako namangmangan basta ada dito empanada. Ano problema mo yan, tagbartag ka? Di na akong kahit naruway na nanang. Na? Apa nga di na kang kayat? Sakman mo? Kapo nga taata talaga, di na ka mauray nga mangikasar ken kwa na. Una da sa bali siguro pag imunan na. Pati na dyan nga babae. Tinagbutin kaya. Sino? Ni Rose. Pinaggitan mo dubat kami duwang laglag. Nana. Sino data nga Rose? Nagsinumbyanan damat nga boyfriend na. Di kotse, engineer. Saan na ka nakayat Ardong? Tricycle driver ka lang, magkipaspasada ka pa Kontra di kotse, nga engineer. Ang madlaon nita babae na si kabila kayat na. Anya taramidak nang. Anya taramidam. Agad padasem nga loko yung tirik na ni Rowena. No kayat mong iso. Baga magikasarmon. Diyan ba't makontak? Baala ka. Sikan tubad kami. Ano da babae tibiyag mo, saan ka seryoso? Itatag seryoso kan, saan ka na kaya? Dati ko nada barok ang karma. Nanang man, man pinaspasakta ka. Dati babaeng os-osarem, kalpasan na kat saan ka seryoso, panangluko na jay. Itatag seryoso kan, hanta ka na kaya? Dati ko nada ang karma. Nasapaak nga nagriing katakasapsapaak manong naming nga napanit ti balay da Rowena. Nakiktot ni Rowena iti lukat na tinida. Jojo? Babalin ti sumrek. Ano di bagam? Agsarita ta. Jojo, likliklikan ka lang aroden. Apay nga, kumamat-kamat ka. Tapay, awanan ti bayat kang ka? Gabuta mo da nga saan ka seryoso? Ruway na. Kahit ko nga si kakinsyak. Seryoso akon. Kahit kung tagtang na. Diyan kung kayat magrelasyon ti sa bali. Kahit kung nag-asawa. Will you marry me? Nagasagana kan? Yeah. Hindi pa ilay. Sigurado ka. Uy. Itapay. Naladaw kan. Ano kahit mo gusto? Idirabi. Iso nga sa anak nagdiretso nga nagawi dito yung balay. Tanakidate. Hanya? Nag-date ka? Uy. Inaklon ko. Nga di na oras ti panagayat ni Rohel. Nag-dinner date kami. And then, kaya't mo sawin. Ngunit at dati panunot mo. Iso. Short time. Alas 11 di tulod na dito balay. Isunti may katlong ang lalaki di biyak ko. Inanood ko, comment kang saan nga sikat mo na, kapot saan ako ng virgin, di pay ko di bagi. Kapot talaga nga din akong kayat. Inaklud ko ni Rohel.
Impay ko pa yung tibaki. Nugas na naladawin ti amin. Naladawin. Gabulot na palang plano ng binti pa nagkasarmi ka ni Rohel. Nasakit niya. Nung ano pa nga seryoso akon. Ano tayo mo? No libre ko mapayda dyan nga Ros. Di ko man ni Ros. Nga magkaputawanin ni Ros. Dis ibay ka kanyak. Namawanak menten. At dapat tinagtagi ko. Apay amom ni Ros. Amok ti may papangka na kayo. Nag-ibistigara. Dat na sakit. Nga dadating ka po na no apay nga linaksid ka ni ti puso. Gawit kan. Gabutasan ka na kasapulan. Urayam to lang ang invitasyon ko. Ito madanon tumbalpas ti panakaramit ti invitation card. Ito kasarmi ka ni Rohel. Anya maturayam. Pumanaw kan. Jak maawatan ken may ladawan no anya ti marikriknak manong. Kaslay talang ang mariknak ti kastoy. No idi manong nemi no nauman ti babae kanya kiribaga ng agsina kamin kaslaawan ti nasakit na pakarangko. Ngam kadagiti duwa nga babae manong nemi nga nagganda ni ti biyag ko. Sila nakasaksakit. Nakasaksakit manong nemi tayo maamuak nga nagsinublian ng daros kente engineer nga boyfriend na. Sakit kas dyan nga likliklikan ako ni Rowena. Nabanak at nakasaritak tapdulay maamuak ngayon painan ti bagina ti amin na sa bali nga lalaki. Nasaan na kon akayan? Saan nga kami tinekari? Asin nung harap tinekari. Hindi mamuan ni nanang manong nemi tinapasamak awan sa bali nga pabasulan na no saan nga siya. Ngayon sampay nga nalado ti amin barok. No adan doon la babae nga pakarik na ang muniti ayat. Agseryoso kanton. Ay asin nung atak, anong tong atak. Si kantumat ngamin no, agkrusunada kang kadya babae kat patulam. Saan kang agseryoso, tagikwaam, pangnamnamaam. Agad masakta na siyempre. Saka kumalang makirelasyon ng babae, no talagang ipatpatig mo. Kaya ipatpatig na ka. Banyo nang tamang sapo lang ti babae ang kasta. Nga ayayatek, kan ayayatek nakman. Barang mo iti kapitan nga panawin. Kat masapulak ton no sinureta nga babae. Sabi ko mata masapulak ton na sinuman deta nga babae kunak. Ngem. Nakadakdakkel nga ngem manon nemi. Ado nga babae, di kiti masabsabat ko. Ado di kiti babae nga mamamuk. Ado di kiti babae nga kursonada kanyak. Ngem saan kumata kursonada ina. Diyak ka di pa napadasan tinagayat. Anya ti marik na tinagayat. Ape nga, adong matita naging babae nga. Isuta pa yung mga bagat I love you, Jojo. Ngem aumat ti warik na kadakuhada nga na siyang sangayan. Pagang angawak manitan. Makirelasyon na. Barbarin mo masusurok ko nga yaten. Kasanun sa masusurong ipatay. O bukay. May sa 2, 3, 4, 5 tawen. Manong nemi at 36 ako. Insardang pekit din ni nanang manong nemi ti panang bagbagana nga agasawa ako. Babutawa rin nga ibagbagana agad na uman. Tadi na diyang madlagasawan.
Kang idi namin sa nakitak manong nemi ni Rowena. Ada kibkibinan na. Ada pa'y ubana. Anak mo idang atwa? Pinagsarunomin na. May santupay, saktok palay kayo. Kit kumusta ni Rohel? Okay. We are happy. Gapot tada kami gayam tinaykari. Kat siya, kumusta? Dasaw mon? Mano matiputot mon? Awampay. Within the 5 years? Awampay. Hindi sumarunong ako makita ni Rose, mano. Rose? Are you Rose? Yeah, siya ni Rose. Mas lasa nga siya. Gabutan na pintasan darawatek. Saan nga papakita sa pusag ko. Saan nga papakita sa puot tibarokong ko. So nga di mo pa siya nasak ni Rose. Siya ni Rose? Siya ni Rose. Anak ko. Putod ni engineer. Kumusta mo tibiyagyo? Okay kami. Kahit mo kumapay nga gadi ang baring natin tumitlayan. Saan kan nga pinapik-pick up? Apo ko maubraik pwede kasi jacket at dala ka din ni engineer. Map-map ni kakamaten. Amin nakasapulam ni agama. Kat, ewan nga, 3 years ago, natay ni tatang ko. Condolence. Awanin sa pulag pekan ko na. Kasi ka talagang awampay? Awampay. Dito maalalang. Unang maalalang, sigamo. Andiyak tulaan mo, manurnemin yun tun kaano nga tumteng, tibabay nga ni kari para kaniya. Kinabud no na, manurnemi kat jakmat kadiya. Amat kadiya ang sakit tipusong ko. Taadumat latamat manurnemi dita. Ngante ko na ka, nung sunada na, kahit na, kahit mo, yung string attached, kuna ka. Basta lagi di, kahit na manurnemi tiyag pa, kahit na nga na namin tiragsak, di paragsak. At least, makaraos din ako. Nga maging galang yung karekta. Gabot na sampay nga dimteng manunay ti babae na isagot niya po Diyos para kanya. No, ada isagot na. Kaya nadamat pang isagutan na kanya. Diyak tula mo manunay minuntun ka anong dumteng to. Ti babae nga talaga na ikari para kanya. Dahil di ba kasalita manong nemi kahit kumat ngayong buray kada ti programam tamok. Nga damaitad na nga balag kada kitay saan nga seryoso kada kiti babae. Hangkumat nga nagangawan ida anak ita hangkumat nga ibaga nga talagang isunto kat iso. Saan kumat inikantip hangkumat nga pinanamnamay ida. No ba nasakit mat para kadakwada manong. Ngayon ko nak pinaragsak ko malida. Diyak tula mo manong nemi. Nudumteng tumayat. Di ba ba'y para kanya? Ninanang ko. Medyo nakapsutan. So ang dagdagdagan nakmanin. Ngagasawa. Barbareng. Inton bigat. Sanga bigat. Adumteng ton. Dahil tanga babae. Dito nga ron ti pagkasalita. Kaslay di kalmalay nga napasamak manong nemi. Kalagyaman naklaunay ti anos mo nga nangipasa. Kalagyaman naklaunay. Iti anos mo nga nangiburay. Tuwing nga dagyaman nga pagkayam mo, Jojo. Thank you, Jojo. Dito ko natin mawagan ti Playboy. Pagay ayaman di kita babae. Saan nga tama ito?